Maituturing na isang global fenomeno ng sports na basketball. Saan mang panig ng mundo at saan mang sulok ng Pilipinas, may makikita kang basketball court kung saan naglalaro ang mga bata at matatanda, lalaki man o babae. Pero kailan nga ba nagsimula ang paboritong sports nating mga Pinoy? Taong 1891 nang maibento ni Dr. James Naismith sa Massachusetts, USA ang sports na basketball. At simula noon, tuloy-tuloy na ang pagsikat ng sports na nagresulta sa pagkakatatag ng iba't ibang kompetisyon at liga sa buong mundo. At ang pinakamalaking event sa basketball world ay ang FIBA World Cup Championships na flagship event ng Federación Internacional de Basketball. Nagsimula ito noong 1950 kung saan 10 koponan ang lumahok. Ito ang Estados Unidos, Chile, Brazil, Egypt, France, Peru, Ecuador, Yugoslavia, Spain at ang host nation na Argentina. Nagsilbi itong oportunidad para mas makilala pa ang sports sa mas malaking audience. Privukao je mnogi gledalce, bilo je nešto novo. Od tih 10 timova mi smo verovatno bili 9 ili 10. 6 na koponan ang umabante sa second preliminary round at matapos sa matinding bakbakan sa hardcourt, nagtapat sa championship match ang 1948 Olympic gold medalist na USA at ang host nation na Argentina. Sa Estadio Luna Park, Buenos Aires, pinatumba ng Argentinian team ang mga Amerikano sa score na 64-50. La gente invadió la cancha, por supuesto, los que estaban todos alrededor fue una fiesta total. Después, esa fiesta duró un montón de días. Para kay Ricardo Gonzalez, isa sa mga miyembro ng champion team ng Argentina, isa ito sa mga pinakamasayang panahon ng kanyang basketball career. Hanggang ngayon daw ay damang-dama pa rin niya ang saya at adrenaline rush ng FIBA World Cup Championships. Yo lo tengo presente. Para mí, ya desgraciadamente no están todos los que estuvieron en aquel tiempo, somos pocos los que van quedando. Pero esa sensación que te produce el torneo, todo lo que vivimos. Sa tagumpay ng Argentinian team at tagumpay ng kauna-unahang FIBA World Cup Championships ay mas lalong umingay at tinabangan ng larong basketball. JM De Jesus, CLTV 36 News.